Hi everyone! Again, welcome back to my YouTube channel. And today's video, i-unbox natin itong binili ko na Huawei MatePad T10. By the way, kasi nakita ko sa isang ads sa Facebook na maraming nagtatanong kung maganda daw ba itong si Huawei MatePad T10 para sa mga nag-online class. Since kailangan ko lang din kasi na bumili ng isang tablet para may magamit ako sa pagbablog, naisipan ko na ang bilhin na lang ay itong si Huawei MatePad T10 kasi parang sa mga reviews naman sa Shopee and sa Lazada ay maganda yung mga specs niya. So, ngayon, i-unbox natin itong si Huawei MatePad T10. I-share ko din sa inyo kung ano yung reviews ko. Noong ginamit ko siya ng isang araw, actually, ginamit ko siya ng one day para makita kung gaano katagal malobat, kung gaano katagal yung pag-charge. And, na-try ko siya. At nagustuhan ko din talaga kasi sobrang smooth yung, itong front niya. Ang ganda lang gamitin. Ito siya. Kapag binuksan mo itong si Huawei, wala talaga siyang mga freebies na kasama. So, ang makikita mo lang talaga once na binuksan mo ay itong tablet niya. And then, itong pin. Ito yung pin niya. And, ito yung pin niya. And then, meron din siyang kasama na manual. So, yun lang. At, syempre, yung charger. By the way pala, sa last part ng vlog na ito, ipakita ko sa inyo yung videos. Kinuha ko gamit itong Huawei MatePad T10. Ito siya. So, isa sa mga nagustuhan ko dito ay malaki itong screen niya. Itong Huawei MatePad T10 ay mabibili mo siya ng 6,999 kapag i-cash. Pero, pwede mo rin siyang bayaran via installment gamit si Kasyalo, si Home Credit, or kapag meron tayong ginagamit na credit card. Hindi ko lang alam kung magkano yung magiging monthly kasi syempre nakadepende naman yon kung ilang months mo bayaran at kung magkano yung i-cash out mo. Itong si Huawei MatePad T10 ay meron siyang 9.7 inches IPS display. Dual stereo speakers. Kung makikita mo ito, dalawa yung speaker niya. Meron siyang speaker dito at meron din siyang speaker dito sa kabila. So, dalawa siya. And trinay ko naman yung sound niya, medyo malakas din. Yan, powerful performance and multi-layered eye protection. Once na binuksan mo itong si Huawei MatePad T10, ito siya. Malaki talaga yung screen niya. At isa yon sa mga nagustuhan ko. And syempre, pwede rin siyang i-auto-rotate. Yan, pwede mo siyang i-auto-rotate kanyan. About the tablet, yung RAM niya ay 2.0 GB. Yung tablet storage niya ay may 32 GB. Pero pwede siyang i-expand kasi pwede kang maglagay ng memory card. Yung resolution niya ay 1280 or 1280 by 800 at naka-kernel version. Ito siya. Ang isa sa medyo na-upset ako na hindi sinabi nung nag-assist sa akin nung bumili ako dito ay yung hindi sinabi sa akin na wala pala siyang lagayan ng SIM card, and siguro kulang ko din yun kasi hindi ako nagtanong. Pero okay lang naman na walang SIM card basta meron tayong internet. Gamit na gamit pa rin naman siya. At ang isa sa mga nagustuhan ko kay Huawei MatePad T10 ay kapag na full charge siya, pwede mo siyang gamitin sa loob ng 24 hours kahit naka-open siya buong araw or mas mahigit. Hindi siya mabilis malobat. Compared kasi sa mga ibang tablet na kapag i-charge mo siya at na full charge, ang bilis lang malobat. Pero, ang isa sa mga nagustuhan ko dito ay, yun nga, yung matagal siyang malobat. Magandang gagamitin kapag mag-online class or sa mga mahilig mag-TikTok, ganyan. And sa mga mahilig manood ng YouTube, maganda siyang gamitin. Isa sa mga nakita ko sa mga comment doon ay hindi daw nila nagustuhan kasi wala siyang Google Play service. Pero, para sa akin, okay lang naman. Kasi pwede ka pa rin naman makapag-install ng mga apps
gamit itong si Petal Search. Pwede kang pumunta dito sa App Gallery. Then, i-search mo yung, yan. Punta ka lang dito sa App Gallery na naka-install na dito sa tablet. And, i-search mo yung Petal Search. And, kapag lumabas na, ito siya. And, i-click lang natin. Yan. Okay, i-click mo lang itong Petal Search. Kapag lumabas, pwede ka nang mag-search ng mga iba't ibang app na pwede mo siyang i-install. Hindi rin naman problema kapag kailangan mo ng Google. Kasi sa akin, nakakapag-open pa rin naman ako or nakakapag-search pa rin naman ako kasi meron siyang naka-install na browser. Ito siya. May naka-install na browser na pwede mong magamit. Pwede ka rin makapag-login ng email ad mo gamit itong browser na naka-install dito. At yung YouTube niya naman, gusto mong manood, pwede rin naman. Pwede ka pa rin dito sa browser, search mo lang YouTube dito. Pag lumabas yung YouTube yon, mag-browse ka kung ano yung mga videos na gusto mong panoorin. Para sa akin, sulit na sulit doon sa price niya na 6,999 itong MatePad T10. Kasi nga, gamit na gamit siya para sa akin. And pagdating din naman sa camera niya, nagustuhan ko din kasi para sa akin na hindi mahilig mag-makeup, meron siyang automatic or naka-auto edit siya. Kahit wala kang makeup, magiging maayos pa rin yung mukha mo tignan kapag pumunta ka dito sa camera niya. Makikita mo itong beauty, photo, and video. At pag buksan mo itong more, pwede ka pa rin pumunta dito sa Pro, dito sa Panorama or HDR. Yan siya. Ipapakita ko sa inyo yung sample videos na kinuha ko gamit itong Huawei MatePad T10. Yan lang yung mga nagustuhan ko at napansin ko dito. And overall, nagustuhan ko siya at sulit na sulit yung pagbili ko, especially nga sa akin na nagbablog. And usually dito lang ako sa bahay at gamit na gamit siya talaga for me. Pero sa mga nag-online class, maganda yung quality niya. Itong si Huawei MatePad T10. At ang nagustuhan ko kasi nga 'di ba, internet lang yung ginagamit or kailangan lang mag-connect ng Wi-Fi. Na-hotspot ko lang siya doon sa cellphone ko at ang isa sa mga nagustuhan ko ay mabilis yung internet connection niya. Kapag nagba-browse ako, talo pa yung cellphone ko kung saan ako naka-hotspot. Yung cellphone ko na Oppo, loading siya ng loading, pero itong si Huawei MatePad T10 na naka-hotspot lang doon sa cellphone ko ay mabilis. Kaya nga, sabi ng makasama ko, parang hinihigop daw nito yung parang internet, yung lakas ng internet doon sa cellphone. Ito yung sample videos na nakuha ko gamit itong si Huawei MatePad T10. Tiempo umasidege ani Jesus umay tumanen ta isutiin karina nga umay ket awan dua-dua amuk angan nganin Jesus umay manen nalabit arabi ibigat ken malen matmatan yut nga tu umayan ti apu amuk angan nganin umayen dagiti natay ken Kristo agungar sabtendan tuti apu ket tayo nga si Biblia maitayab tay apag darikma amok angan nganin Jesus umay manen nalabit arabi ibigat ken malen matmatan yut nga tu umay
watching at i-share nyo to sa mga kakilala nyo na mga nagbabalak bumili ng tablet para sa kanilang online class or nagbabalak bumili ng gadgets para sa kanilang mga online class. Kasi itong si Huawei MatePad T10 ay para sa akin, sulit na sulit talaga siya gamitin. Thank you and have a nice day. Bye-bye!